Magandang gabi. Ito po, i-update ko po kayo sa TV na nabili ko nung 10 months na nakaraan. I-update ko po kayo. Nag-unbox po kasi kami nito dati. Pero ngayon ko lang po siya i-update. Papakita ko po sa inyo. Yan. So TV ito, ginagamit ko po ito sa pang-games. Pero hindi na kasi ako nag-games kaya ano. Ito, papakita ko po sa inyo. Marami po akong nilagay dito na apps sa TV na to. Saka napakalinaw po nito. Pakita ko po sa inyo. Nandiyan. Ito ang live TV. Yan, local channel. Makikita nyo po yan dyan. Netflix, Rakuten Viki, free apps. Yan, Glory B, Live the TV, 2B. Yan po ang mga apps niya. Spotify, Papin, nandyan lahat. Tapos ang nilagay ko po ito. Ganyan, Playnex sa ito. YouTube. Libre naman yan. YouTube, Netflix. Yan, Viki Rakuten. Yan, Facebook Watch, 2B, free channel. Yan, Crunchyroll. Yan po. Stan. Meron po siyang Stan. Nandyan po lahat. Tatry ko pong ipakita sa inyo kung gaano kalinaw po itong TV na to. Yan, magbubukas po tayo dito sa Prime Video. Try po natin. Prime Video. Magpe-play po tayo ng isang palabas. Magaling sa kanila. Ito. Play natin. Watch now. Papas forward po natin kasi baka makapiright po tayo. Pakita ko lang kung gaano kalinaw. Napakalinaw, di ba? Papas forward natin. Pagka gumana, ilalabas po tayo. Papakita ko lang yung palabas. Mabagal lang internet ko eh. Kaya ano. Yan po siya. What's up? Movies. Malinaw po. Malinaw po yung screen niya. I-out po natin, lalabas po tayo. Nag-operate po yan. Pinakita ko lang po sa inyo na gumagana yung apps na to. Exit application, okay. Okay. Gumana po. Ano pa ba? YouTube. Yan. Lahat naman may YouTube. Yan. Pwede siyang i-play. YouTube. Stan. Teka. 2B. Pwede ko sa inyo yung... Meron, etong TV na to, meron din siyang ano, parang Google Assistant. Pipindutin mo lang po siya. Ganyan, pipindutin ko. Google Assistant. Hey Google, what's the weather today? Currently in Newtown, it's 69 degrees and clear. Tonight, the forecast is for a high of 67 and a low of 53 and clear. Alright, dito po yan. Google Assistant. Pwede nyo rin i-voice command. Ano nyo, open YouTube. Try natin. Pwede ko. Hey Google, open Netflix. Opening Netflix. May voice command po siya. Dapat siya, magpe-play tayo ng video. Galing dito sa Netflix. Ano tayo ng 4K? 4K na palabas, ipe-play po natin siya kaya HDR. Sinasabi naman sa taas kung ano po yung video, kung anong HDR. At tayo ng 4K. 4K. Ayan, Ultra 4K. I-play po natin siya. Pork butt is generally used for Ultra HD 4K.
Napakalinaw po, 4K. Gumagana po sa kanya, clear na clear. Melissa could talk. I mean, Out na po natin. Pinakita ko lang po sa inyo na gumagana yung 4K sa kanya. Yung isang yung isang apps, meron din pong 4K yon na mga video. Itong apps na Prime Video, meron po siyang mga maliliit, napakalinaw ng mga palabas. Pag pinili nyo po siya dito, napakalinaw po. Ito po, Tubi. Lahat po yan na nakalagay dyan na apps. Gumagana po yan. Ayan po. Sa susunod na mag-update, ituturo ko sa inyo paano pag-download itong katulad itong Glory B, itong LiveNet TV, Tubi. Tuturo ko po sa inyo yan. Pero ito, sa ngayon, gusto ko lang pong ipakita yung update nga. Kung gaano kaganda po itong TV na to. Kung sulit ba o hindi sulit. Pero kung tatanungin nyo po, saka sa pinapakita ko, sulit po talaga. Kasi pwede rin kayo mag-games dito. Meron siyang App Store. Pwede nyo siyang Google Play. Saan ba tayo? Google Store, App Store, Google. Pakita ko po sa inyo. Ayan po yung mga apps na pwede nyo i-download. Apps niya po yan na pwede nyo pong i-download. Kung gusto nyo siyang gamitin, yan, ilalagay nyo lang po. Lahat po yung gumagana. Ayan, may karaoke po siya. Ayan o. Ayan. May mga apps naman na wala po dito. Pwede nyo rin siyang i-download. Basta isiset nyo lang yung app kukuha kayo sa browser. O kaya, i-download nyo siya sa memory card. Tapos sasaksak nyo po siya sa likod via USB or memory yung SD. Pwede po. Tapos meron dyan yung ito, katulad dito. Sa setting, allow lang po. Allow apps. Yun lang po ang pipilitin nyo. Tuturo ko po sa inyo, yan, yung kagaya BTV, Aptoid, yan po, App Store din yan. Papakita ko po sa inyo yung mga sa games, dito pala, dito sa store. Kung gusto nyo mag-games, nandito po, ayan, games. Marami pong laro dito, ayan, na-download nyo po yan, libre lang po yan, walang bayad. Magtataka kayo, meron kayong games, katulad yan, King of the Fighter, Into the Dead, na-download nyo po siya. Malalaro nyo po siya, kung meron po kayong wireless control o kaya yung control ng mga Xbox, PlayStation via USB, pwede nyo pong saksak sa likod. Kung wireless, mas maganda kasi pwede via Bluetooth, gagana po yan. Yan po yung mga games, mga free games. Hindi ko na po ipapakita sa inyo kasi gagana po yan, kaya po yan nandyan yung mga apps na yan, da-download nyo lang para i-play nyo po at laruin nyo. Kasi matrabaho po. Saka yung yung joystick ko po walang baterya. Wireless. Yung joystick ng Xbox ko kaya gagana po yun dito kasi via Bluetooth. Pinakita ko lang po sa inyo yan. Mag-play tayo ng isang video. Mag-play tayo ng video galing sa YouTube. Pakita ko po sa inyo kung gaano kalinaw. So kung na-play ko na ba, hindi pa ata. Try lang natin. Yun po. YouTube. Mag-play tayo ng video rito, yung walang copyright. Pakita ko po sa inyo kung gaano kalinaw po. Ito. Amazing creature. Ito na. Baka makapirate tayo. Nag-iingat po tayo sa Ito na lang. Hindi, naalala ko. Meron pala akong video. Yung video ko na lang. Teka, punta tayo sa Master of Puppets. Teka, library. Ito po, magsesearch tayo ng video. Pag meron kayong time, mag-subscribe po kayo sa channel ko pala. Nakakalimutan ko. Ito po yung channel ko. Itong space.
Search. Ayan po yung channel ko. Pag nakita nyo po, mag-subscribe po kayo. Nakalimutan kong ano. Ayan, may mga video po rito. Ito po kasi yung video na in-upload ko dati, yung unboxing. Tapos, ito, pe-play ko po. Magandang araw po. Ayan po. Ako po yung nagsasalita. Yung unboxing po to. Kaya 9 months before na binili ko to. How's Bawin? Ngayon, 9 months or 10, hindi ko na matanda, basta wala pa isang taon. Pero ito po, pinapakita ko lang po yung TV na gumagana. Unboxing po yan. Sana play nyo po, subscribe po kayo sa channel ko. Tapos, ngayon ko po in-update, pinakita ko po kung ano, malinaw po itong TV na napakalinaw. Ito, meron akong, ito, nakita ko po, video ko po. Para wala tayong copyrights, kasi akin naman yung video. Mga subscriber, Wow. mga manonood. Ayan, nag-ano po ako po Pakita yun ko po sa... sa inyo na ito po yung 4 feet na aquarium ko po. Tapos ako rin, i-out natin. Pinakita ko lang po. Mag-subscribe po kayo sa channel ko. Ayan po yun siya. Oh. Sa search. Ayan. Ayan po. Betong Inventor. Please subscribe. Kung gusto nyo mag-comment, comment po kayo. Kung meron kayong gusto malaman tungkol sa TV na to, i-comment nyo po. Kasi itong video na ginagawa ko, i-upload ko po to sa channel ko. Mapapanood nyo rin po. O tayo sa YouTube. Ito nyo, napakalinaw naman. Gamit ko lang doon, cellphone lang po. Try natin mag-play ng ibang video pala sa YouTube. Ito, parang gusto ko to eh. I-ano lang natin, papas forward lang natin. Malinaw po, di ba? Kita-kita nyo, linaw. Klarong-klaro. Yan po yung TV niya, napakaganda po talaga. Out na po natin. Mukhang maganda yung tuktok. Madadala tayo ng sayaw-sayaw eh. Out na po natin ng YouTube. Yan po. In-update ko lang po kayo sa TV. Pinakita ko lang po sa inyo kung gaano po kaganda itong TV na to na binili ko po sa Aldi sa halagang 800. 800 data. Parang ganun lang Yan po. Marami po kayong magagawa sa TV na to. Saksakan nyo ng Xbox na 4K. Lalabas po, 4K talaga siya, napakalinaw. Yan po. Yan, YouTube Music. Tapos, pwede nyo customize yan kung ano gusto nyo pong ilagay dito. Kung gusto nyo, kaganyan, kung customize nyo. Marami naman. Customize channel. May mga sa setting, makikita nyo naman yan. Kung ano gusto nyo ilagay na display, yan. Ayan po yan. Kung gusto nyo palabasin dito sa, dito sa pinaka-channel, para hindi kayo mahirapan kagaya dito, maghahanap kayo sa taas. Dito sa apps. Makita nyo sa apps. Yan po yung mga naka-download dito. Yan mga yan. Lahat po yan gumagana. Meron pa dito hindi nakalagay dito kasi may mga apps na parang tawag doon na ninja apps. Makikita nyo po siya dito sa apps manager. Dahil yung ibang mga apps na dinownload ko, hindi po siya lumalabas dito kasi parang hindi siya licensed sa Android. Kaya dito siya sa apps manager, makikita nyo po. Papakita ko po sa inyo. Yan. Nandito po yung mga ibang apps na hindi po nakalagay doon. Dito nyo po siya makikita. Katulad nitong, hanapin ko. Yan, Lua Player, wala po yan doon sa labas. Ito, itong New Cloud TV, wala po yan doon. Ito pong, sa meron po dyan. Kaya kagaya niyang Radio Philippines, wala po yan doon. Pero dito makikita nyo po sa Apps Manager. Magbukas po tayo. Ito kasi parang mga Ninja Apps to. Ito, Ninja Cloud. Sorry. New Cloud TV, bubuksan natin. Cancel. Mali pala ako. Advertisement. Launch apps. Peri po to. Pagka papakita ko po sa inyo paano pag-download ng mga ng mga apps na nandito. Na wala pong bayad. Pwede nyo i-play sa cellphone nyo or sa TV nyo basta Android. Ito, tulad dito. Mag-open tayo ng isang palabas dito. Pax Family Movies. Libre po yan wala pong bayad. Magana. Cable channel po yan. Magana po siya. Out na natin. Hanap
pa tayo sa iba pang video. Yung CNN, ito HBO. Sana walang copyright pero pe-play lang natin. Libre pong apps na pag dinaload nyo po to, mapapanood nyo po yan. Tuturo ko po sa inyo sa susunod na mga video ko kung paano pag-download dito mga channel na to. Libre po. Yan po. HBO. Out natin, baka makapirate po tayo. Sa respeto po sa channel yan. Libre po, di ba? Nakita nyo? Ayan, no? Lahat po yan, gumagana yan. Ito, may papakita pa ako sa isang apps na mapapakinabangan nyo po. Lalo yung mga Pilipino OFW. Katulad ko. Exit, yes. Pag nami-miss nyo po yung Pinas, ito pong apps na to, ay isa sa apps na mapapakinabangan nyo. Maraming klaseng apps na ito kasi subukan na to. LiveNet TV. Open po natin. Tuturo ko rin po sa inyo yan sa susunod ng mga video ko paano pag-download niyan. Kung saan dina-download, saka paano gagawin niya para mapaplay nyo po siya kasi madadownload nyo siya. Pero may mga ginagawa pa kasing mga paano siya ipi-play, kung ano gagawin. Yan. Ito po. Punta po tayo sa Filipino. Bubukas po tayo. Yan po yung mga channel na libre. Wala pong bayad to, libre po to. Ito, pe-play natin. Sa Pilipinas po na channel. Mabagal ang net ko, kaya ganyan, mabagal. Pero magpe-play po yan. Yan po. Kapamilya Channel. Wala po yun sa Pilipinas. Out na po natin. Pinakita ko lang sa inyo. Malinaw na malinaw sa TV. Hindi siya talaga, libre lang po yung channel na yan. Ano lang po kayo sa, yan, isa lang pinipili natin kasi baka makapirate po tayo. Yan, nandyan yung mga channel. Nakita nyo naman. Tapos pwede rin kayo mag-cast. Magka-cast po kayo galing sa cellphone nyo. Ipapalabas nyo sa TV. Kukonect nyo po. Kasi Chromecast ready po to. Pag may TV kayo, meron kayo cellphone, mag-download lang kayo ng apps para dun sa Chromecast. Mapapanood nyo po. Pwede kayo mag-karaoke o manood kayo ng YouTube o kung anong video meron kayo sa cellphone nyo. Pwede nyo pong i-play dito. Yan lang po ang update ko po sa TV na Bon na galing po sa Aldi. Ang tagal bago ko po siya in-update kasi ngayon lang ko nagkaroon ng free time. Lagi po kasi ako busy kaya Basta i-subscribe nyo po ang channel ko. Tapos mag-comment po kayo kung ano yung gusto nyong itanong tungkol sa TV na to. Marami pa po akong mga i-upload ang mga videos na katulad niyan, mga paano pag-download ng mga channel na yan. Kung ano man mga gadget, kung ano po ang gusto nyong i-upload ko, ko po, tuturo ko po sa inyo. Yun lang po. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe po sa channel ko at mag-press ng like, yung bell, at kung gusto niyo po mag-comment po kayo. Yun lang po. Maraming salamat po sa mga manonood ng video na to. Pagpalain po kayo. Salamat.